Okay, go. Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang hatuo sang IPPO. Ang Kape Kag Balita. Kami ang inyong mga maambong na Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Tag ako si Police Lieutenant Maria Cayamiten. Ari kita subong sa adlaw nga Biyernes. Thank God, it's Friday. Marzo 7, 2021. Excited ka na mag-action, sir? Excited na ako, apat na lang kanaw, birthday ko na, gani, sa mga ko na, supot-supot na kamo, ipabakal gifts sa akon, ha? Tanan lang mga taga-kapikag balita na nagasunod sa atong programa, Ma'am Ping Ping. Invited sa akong birthday, makapadala ko sa inyo sa Zoom ID. So, pagkatanaw sa mga aga, ang mga mainit nga balita upod sa mainit nga kape, sa mga naghilinabot din sa probinsya sa Iloilo, ang mga resulta sa accomplishments ng atong mga kapulisan sa various campaigns for the safety sa aton mga Ilonggos. Pero of course, antes kita magpingping, magkata sa atong mga balita, ano anay ang atong pagpag-goodbye. Commitment is not a word. It is an act. Commitment is not a word, it is an act. Sino gambal? Sino John Paul Sartre. John Paul Sartre is one of my favorite philosophers, Ma'am Ping Ping. Kanami isang amon bugtaw subong, kanami isang amon Friday, do Monday lang. Yes. Kaya tungod, kadamo sa mga good news. Kag-isa na dira, ginaplano na naman ang surprise birthday para kay Sir Francis. Surprise no, pero nga ba? Kami pa tayo, yung babulag, kami na kumlaw, birthday ko na. No, patagyan sa atin, mga sumulunod din sa Kapikag Balita, you are not forced to prepare a gift for me. You know, reaching the age of 45 and probably beyond is already an happiness for me. No? Pero mas marami pa rin kung may putson ka muna mga gift. No? Kaya kalit ka una pala, kada birthday ko gamay lang nga, huwag ko gawag gabato sa mga gift. Kabay pa mo sa ika-45 anyos ko sa kalibutan, kamutan na, makonsensya man, no? Kung sa bagay nga, makonsensya ka mo, ano ko gagawag gift sa inyo. Pero, di ba natipay ka mo sa akon? Kung natipay ka mo sa akon, pala yung hatag ka mo gift. Anyway, sa atin ko naman ito naman ping-ping. Of course, si Tatay Joe Totanes, dirasa kang makuton, kaupod sa mga Cholos Boys. Good morning, good morning, At good morning. syempre kay Ma'am Jenny Ong, dira sa Pavia. Thank you so much guys sa mga nag-sponsor sa aton. Oras sa tanan diri, may nagkakasama diri. Cellphone holder, thank you so much kay Wanto for this particular gift. This is a creation sa mga person Dito sa Pututan. sa Butotan with GMP, no? So congratulations, thank you so much, no? Yes. Sa sining gift. Sa Hindi inyo hindi siya makuha. Kaya nga, may nga lang din siya for Francis. Francis, no? Thank you so much. May ID pa. So, may Badge. logo pa. So, kilala din nga pulis sa kagamit. Yes. Mapipikit ako sa mga na-development sa aton nga sa aton nga palibot kag diri ang mga pronouncement sa aton nga presidente aton nga talakayon including man aton din para talakayon kung ano pa lang aton dapat panindugan sa sine nag-init nga issue parte sa aton nga Miss Universe 2020. Is this issue sa mga racism na mga comments or mga reactions against other candidates sa Miss Universe nag-affect sa Quezon Norte sa Iloilo Province? If does it affect, then we have to react. Yes. Kung wala man na nag-TikTok, ipos na lang. Tapos supportahan na lang ang aton nga Ilonggo Yeah, Miss Universe candidate, candidate, no? Miss Universe. Representing the Philippines. Sa ating mga ka-mornings, sa ating mga ka-mornings, sa ating mga tumalanaw dali sa Kapikag Balita, pwede kinado niya nga mangina very strong ang ating mga support sa ating kandidata without putting other candidates down. Yeah. We have to be very passionate about our candidates because we believe in their capacity to win the title, the fifth crown for the Philippines. But again, we should not put down other candidates because they're also loved by the people that they represent. So, Okay? upot kita tanan sila maglantaw sa oras na sa ilang paindisana. Yes, because if there are 74 candidates vying for the crown for the Miss Universe 2020, you know what? There are also 74 advocacies na ilan na makingbato, and we have to appreciate these ladies for standing at the front line of these advocacies. Like kay Ms. Arbia Mateo, inipag-indicate sa mga less fortunate. Education is her advocacy for this Miss Universe nga contest. Let's all, isuportahan natin tanan si Rabia. Yes. Ilonggo na siya, Pilipino pa siya. Kaya ang iba na nga mga kandidata, talaga nasuportahan mo na, kakampiin mo na sila para sa ilang candidate. Why not kita mas damo kita yung mga Pilipino kung
compare sa inyo? Actually, ma'am, ini mga 74 ka candidates to the Miss Universe 2020 are all winners Yes. sa ilang galingan, no? Because being a representative of your country is already a breakthrough sa imong career, no? So ang tanong na subong is who among the 74 candidates ang rightful na mag-represent sa pinaka-prevalent, pinaka-baskog na liatubang pag-challenge sa aton universe? Yes. Hindi lamang sa world, hindi lamang sa earth, sa universe, Yes, no? sa universe. So, i-shout out pagigili natin dira ang aton nga family dira sa Carmo. Alam mo rin naman, bago mag-start yung mga programa, i-shout out naman kami. Siyempre, ang akong classmate nila sa Uton, si Lieutenant Vidal, tagang iyada nga si officer. Good morning sa inyo. Ang amon nila nga tumalanaw sa kabilog ng kalibutan. Happy gid kami, no? Kaga nga, nagalapad na gid ang aton nga Rich. asang reach naton. Thank you so much also sa support sa aton nga Police Provincial Director, Police Lieutenant Colonel Police Colonel. Police Colonel Gilbert Guerrero, sir. At syempre dun sa aming taga-support din sa National, si Police Brigadier General Alice Pama. Thank Sir, you so much, po. At of course, sa mga viewers natin from other parts of the world. Yes. Like for example, si Ma'am Butante Sumagay Nova, Butante Sumagay sa Saudi Arabia, si Ma'am Rose Blaser, Yes. Ma'am Tilain, good morning, kid. Kag of course, sa aton yung mga idol dira sa Iloilo City Police Station. Kasi imagine na, Yes. sa iba't pa rin na police station dira sa bilog na province ng Iloilo nga nagatutok sa aton ng programa. Sa subong Ma'am Pimping sila on board ang aton mga 42 sa mga police stations kag naga 42 ka police station, municipal police stations, isa ka city police station, kag duha ka mobile force companies. At syempre, si King Queen. Si King Queen is Cora, dira ang ating friend na top fan man naton. Sino ba sumagay sa Diyos? Ay, nambal mo kagina. Si Sento Uno. Good morning from San Rafael. Very good, very good. Tutok lang kamo. Don't forget to share our video. Christine Joy Branya Kunda. Good morning. Kag si Mary Grace Lanaha. Good morning, ma'am and sir from Pasig CPS. Good morning man sa inyo. Kag syempre, dira kay classmate Kirante. Kag gina-announce si Perming na thank you so much sa suportan nyo dira sa ila, sa Iloilo City. Sa ilang successful nga barangay anihan. Yes. Pag nagapaabot kin si classmate Kirante dira sa inyo sa Iloilo City, na please don't forget to wear your mask, sanitize your hand, at syempre i-observe naton ang distance, kag pati lang kita sa mga impormasyon nga ginahatag sa atong DOH kag sa mga ehensya nga sila lang ang makahatag sa tamang impormasyon. Hindi ka mo magpati sa chismis. Yes. Kaya dahil sa mga sa Campo Delgado, shout out na dira ang mga staff natin sa Process Development Cooperative. By the way, announcement ko lang gali sa talang mga members sa kooperatiba, magapanagtag, distribute sa dividends and patronage fund ang ating na cooperative. For the past 2 years, because of the pandemic, wala na release ang mga dividends and patronage funds sa mga member natin. Please go to our cooperative and get your patronage fund. This can apektado ang ating operation sa pandemya, pero may araman dapat kita sa net surplus na i-distribute sa ating mga members. Thanks be to God. Yeah, thanks be to God. Damo man sa negosyo nga nag-close because of the pandemic, pero ang happy kita na ang cooperative na ito padayon na nagmangin mapasko, kaga nakakita pa gani sa net surplus para i-share sa iya mga members. Yes, very good, very good. Siyempre si PCR Concepcion at good morning from Concepcion MPS. Good morning muna sa inyong moms and sirs. Kagang marutak ka Veho MPS, no? Kay Sir Lip siya kagahapon dito ako sa Marutak Veho to reorient ang ilang advisory council, mayroon sila iba nga consultations about regarding the functions, kag roles ng advisory council, and I'm very happy na very successful gig, kag very productive ilang encounter ko or engagement with the members of the Municipal Advisory Council for Police Transformation and Development dira sa Marutak Veho. Sa iba't mga station, if you need to reorient, to refresh your advisory council, your technical working group, and your police strategy management team regarding sa ating transformation program, you are always welcome to invite us if you need some enlightenment sa sining mga proseso kag sa sining programa natin. Yes.
Take advantage ng ba? Take advantage while the expert is here with the universe ko Yes. Yes, kasi sa ato ng mga sa ato ng mga viewers, if you check our Facebook, very active na ato ng mga mga materials for information. May ara kita nga ronda sa probinsya nga newsletter. Yes. May ara kita nga ronda sa probinsya nga newscast every afternoon. Kaupo natin dira si Police Corporal Erwin Magarso kag si Police Lieutenant Lumawa. Police Police si Patrol Patrol Maria Woman Dorna Lumawa. Tibo sa tumawag. Yan, ang hapduo kong hapon. Grabe kami dumang promote. Friday, it's a Friday. Friday. Excited si Ma'am Ping Ping kay Friday na magpa-ulit na siya. Ano yun naman? Kung ining mga asawa, patuloy sila pala, excited din na. Mas excited pa sa bana. Oh, kahit excited ang bana, Speaking, wala sir sa excited ang bana, kay Mapuna ang asawa, kay May, Mang Laba. Mang Laba. O kada, Sir Francis, gusto ko man ang akong bana is isa man ka pulis. Gusto ko gid siya nga i-comment sir kay nga nakibot kita ko kahapon sa balita kay ang bata sang amon kabulig bago pala na amon kabulig wala pa siya na 1 month pero ang iya bata kasi hiwalay kasi ang amon kabulig so may bata na siya nga duwa ang isa dira lalaki gusto naging magpa-circumcise sir so pag very gusto ang akong bana po good job kasi din dala niya sa doktor Sabi ko siya na circumcised. Aging assist niya. Saging assist niya. It's summer, kaya it's summer abi mo. Yeah. Sa kultura natin ng mga Pilipino, ang summer time for circumcision. Kaya notice ko bala kang una Ma'am Ping Ping, grabe kidya ka grabe kidya ka discriminatory in circumcision. No, That's why mo na siya ganit sir nga ako ging ko man kay bully victim naman ining bata sa kabulig namo. Ano pa sila do ka namin bala kay at least ging boost niya ang moral sa nakabata. So pasalamat ikuhan I love you. Yes, sa mga wala ka na yung circumcised, libre ka na natin circumcision dahil sa Campo Delgado. Yes, but again, ang circumcision natin dapat sa health benefits. So that's why we encourage ang mga parents ng mga kabataan kung sa isang ng edad and ready na for circumcision, please bring them to our hospitals. Kang una, abi sa amin hindi sa hospital manual. So, pero while it is accepted na practice before, sa Sumbong po hindi na natin pag-disgo kay damo pa sa una sang kaso sa tetanus no nga encounter ang mga kabataan. So, to be safe with this practice and circumcision, please bring your sons, your children sa hospital for exact mga proseso sa sila. Yes. Na medical practice. Okay, so makatulang kita sa atong mga balita. Yes. Ready na ko mo? Ang mainit-init natin nga balita. Unahan natong kay Leon MPS. Congratulations sa ilang pagkadako sa top 9 most wanted sa persona ni Lorenzo Camansi. Camansi, alias Insok. Ini siya may sala sa pagbayular sa Republic Act 7610. Congratulations sa akong nila classmate. Abusos ng kabataan. Kabataan, napiktima sila naman kabataan. And talking of wanted person, Ma'am Ping Ping, we congratulate ang Marotac Nuevo EPS na nagpanguna sa pinakadamo nga na-arrest ng wanted person from January to May 4 this year. Grabe, 30 kabilog, ilan na-arresto ang Marotac Nuevo. Nuevo, yes. Ang 30 kumain kabilog. nito ang Chief of Police. Of course, di pa ako ikaduan ni Ma'am Ping Ping. Congratulations man sa Concepcion EPS, sa pagpapangalan ni Police Major Ronnie Brillo. Sila ang second place sa siling pinakalamang accomplishments. Congratulations kita sa inyong mga personnel. Ang uton sa Kaparpara, Kapatuan, basta apat kang Kapatuan, ang Quartak Vero, amo naman sila ang number 3 with 21 wanted person arrested for the period. Grabe no, kalawin na. From January to May 4 lang na siya. Yes, of course, talaga mga police stations natin mga ping-ping, wala na zero. Everyone is contributing sa same campaign against wanted persons. And congratulations to all of you. Yes. Kaya ibang ping-ping, na-arrest ko masubra 480 ha. January to May 4, 2021. 480 na nakpan natin compared last year of the same period. May araw lamang kita 253. Wow, more than 90%. 90%. Ma'am Ping, what is your thought on this? Why we have accomplished this much? Because ang aton nga mga support pala sa aton komunidad, pag ako mapati sir, through our program, ining kapikag balita, sa amon bala pagpanawagan sa inyo, naging aware na ang aton nga mga pamuluyo, nga basi tuod no, ini nagkaisa nga pagkulang sa amon tupad balay, basi bala ini siya may record, hindi man tanan nga ginabala mong dudahan, pero
with this result nga tako 90% gid ang tinaas from January to May kapati kami ang kamo nga pumuluyo diri sa Iloilo province nagbulig dako sini bulig suporta hatag impormasyon sa aton ng mga kapulisan di ba la? And we're also thankful mapimpi actually Yes. nga aside from na aresto ng mga wanted persons, madamo man diri ang nagvoluntary nga nag-surrender. Yes, isa pa gid ina. Salamat kami sa mga may kaso ng mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo na nag-surrender sa ating kapulisan because that is the only way to clear your name in case man if you feel like you are not the suspect, you are Yes, not in the ang gapangamotan sila mga krimen. No? That's the best way to face this accusation Yes. against you. Let's give yourself time in court. Oo. You prove nga hindi ka muya ano, na innocent ka mo. Yes, Okay? that's So, right. sa liwat nga panawagan na mo dira, kung may ara ka dira nga nagpanago sa atong kapulisan sa ilan na komentar nga sala, kung ginapatihan ka ninyo wala ka mo isang sala, ipinsahan ninyo. Kung nakakomentar makamo sa sala, i-ano niya lang. Start Yes. na serve ang sentence niyo para Yes. may ara ka sa mataon pa kamo, you can still have a chance yung makumpleto ang sentence niyo sa Yes. sa jail. Kaya may chance pa kamo nga maka-live a new life after that. Yes. And after all, may haraman ng mga crime habit diri nga na naging dako na may mga warrant of arrest nga bailable man. So meaning you can still temporarily be out while facing the cases or charges against you. Temporary yun na siya, temporary. Kaga sa tanan nga nagkasala, sa tanan nga mga nakakommit sa crime ini, we don't condemn you. No? We always believe in the second chance. And pero importante na diri nga, you have to face the consequences of your act. Yes. Okay. So sa atong pagpadayon, sa bahay naman sa Dueñas MPS, gina-congratulate natin dira ang mga Dueñas personnel kaupod sining Provincial Administrator Office nila sa pagpanguna ni Mr. Marjo Ray Aragon. Sining ilang pag-implementar or padayon nga programa sining pagdakop Overloading. sining illegal quarry. Overloading pa Overloading. So congratulations guys sa joint forces ang aton nga Dueñas EPS kag sa nga Iloilo Provincial Government sa pagkadakop naman sa sining mga nag-violate sa aton nga Provincial Ordinance 2017-145. Okay? Padayon ang random checkpoint sa ating kapulisan base man sa mando sa ating Provincial Director ni Police Colonel Gilbert Guerrero na dapat random checkpoint, dapat may ara kita ng mga pumuluyo nga mag-feedback o mag-info sa ating kapulisan kung may ara nga nagadalagan ng mga bagon sa atong mga dalanon para ma-check kung balain na sila may mga delivery receipt, kung balain na ang mga legal ang mga quarry materials na ilang ginahakot. Yes. Kaya siyempre ng overloading gamit, ay dali ng masamat ang atong kalsada kung Yes. ato lang sila pasulitan. Kaga, of course, isa naman kita na dapat magpimpay sa Banosan. Kanito, congratulations Madira sa pagkadakop sa isa ka drug personality. No? May kaso sa paglapas sa Republic Act 9165, meaning si Alejandro Rigula. Batang 43 anyos, kasado pa residente sa barangay Tapuling, Bacolod, Negros Occidental. Taga Bacolod, tinidakpan sa Carino. Ini again, joint elements naman isang Bacolod City Police Office kag sa aton nga Carino MPS. Congratulations again sa collaboration sa tinekadwa ka mga police stations. Yes. Siyempre sa bahay naman sa Banwa sa Uton, natakpan naman ining persona nga nagbayular. Siyempre dyan operation naman ini sir. Oo. Sa pagpanguna ni Police Captain Robert Jason Pansha kag ni Police Lieutenant Larry John, gidala mo ni akong classmate, kag si Police Colonel Frederick Mel, si Sir Mel. sa Sa mga amin, kami si Kapon, si Sir. Sa First Provincial Mobile Force Yes. Company. So, violation of RA 10591. Amo na yung Comprehensive Law of Firearms and Ammunition. Amo na nang ginambal natin, sir. Kung hindi ka mo mag-surrender, hindi ka mo mag-deposit sa Search inyong armas, warrant. search warrant ang katapat ninyo. Yes, Okay? kaya madako na dira abis ang mga persona man nga nagahutok ako sa ilang mga loose firearms. Napanawagan ako sa inyo, please surrender na. Kag talking of surrender, Ma'am Pingping, happy na natin ang provincial director sa very, what do you call this, overwhelming na results ang ating plan, tika, pagpapag, kontra armas lutha. Sang Mayo, Enero 1, tugtog Mayo 5 sa mga tuig, mayara kita tanan-tanan na nakuha nga 276 na mga loose firearms. Kaga Sintos Kita City diri, si Mayo. Sintos Kita City ay
Bitay City, I mean, amo siya ang surrender. Salamat gid sa pagsabat ninyo sa amo ko panawagan na isurrender niyo na ang inyong mga lost firearms kasi bitay size diri pagin mapimping ang deposit. Wow, dito very good. So, inigali, ang nag-top 1 dali ho, si Lambunaw. Lambunaw. Yes, Lambunaw, yeah. Congratulations. Yes, ang second place na ato dire, amo ni ang Kalinog. Ang third place, amo ni ang San Dionisio. And fourth place, amo ni ang Balasan. Wow, Yeah, congratulations sa inyo. And of course, Siyempre, ma'am, natanan, no, pasalamatan natin sa mga nagpamati sa atong panawagan sa pag-surrender ninyo sa inyong mga armas tuntang. Ang atong pamuluyo dira nga padayon nga nagasuporta sa sining nga programa sa atong Iloilo Police Provincial Office. very clear ang intentions ng Iloilo Police Provincial Office. Why we have to insist, why we have to be aggressive in our campaign sa kontra armas tuntang, because most of the time, these lost firearms are also the instrument sa iba't pagiging krimen, pang hold up, pagpatay, at pagpamahog. No? So, gani ato yung likawan any other crimes na posible matamo because may sa paggamit sa sining instrumento in lost firearms. Ha? Sa ato mga pamuluyo, if you know somebody nga may aragi ng tanya firearms, i-report nila sa kapulisan natin para ma-check kung wala ng firearms sila, may lisensya o kung wala. Yes. So, may nabos, salamat po Sir Francis. May nang sabaran ako no. Wala na kita shooting incident sa bunga na Yes, ano. congratulations. Good. Yes. Wala kita sa mga incident sa shooting so far, kaya wala naman sa love at night. Sa ato mga pumuluyo, again, in this time of pandemic, ang mga issues, ang mga conflict ninyo, pwede na istoryahan. Yes. Don't put the law into your hands. Ma'am, ito na pa? May Wala pedal na. ka Ano na itong atong balita nga nasagap, umpisa kahapon nasa Subong nga aga. But of course, we have to remind our people here in Iloilo Province na may mando ang ating mga pinalagang na presidente, Rodrigo Duterte, nga pagadakpon ang tanan ng mga pumuluyo nga nagagawa sa ilang panimalay nga wala sa face mask. Yes. But of course, as of the moment, ang Iloilo Police Provincial Office is still waiting for the guidelines haling sa national headquarters kay base pala mandamo kung automatic dakpon for the time being maabi ato nyo that is to remind and to issue citation ticket sa mga nag-violate sining walang gastos sa face mask. But at the moment nga subombi automatic natin i-implement ini mando sa aton nga presidente nga dakpon ang wala face mask base magagutok ang aton mga prisuhan. But for the time being, ang bago man ni Provincial Director nato, Police Colonel Gilbert Guerrero, nga kung kinalagid man nga dakpon ini mga padayon sa pasaway. Oo, nga nagakadto sa kubiko nga mga lugar nga wala sa face mask, may mga damo kung matapisuhan diri sa probinsya sa Iloilo nga wala sulod. So pwede ikaw mo papangutan sa aton nga prisuhan. No? Kasi subong nga hapon, congratulations kay Police Lieutenant General Guillermo Lorenzo T. Eliazar. Karon? Ang bago na ang incoming chief sa Philippine National Police. So, Police General na siya karon. Police General Guillermo Lorenzo T. Eliazar. Sir, congratulations po sa inyo. Ika-26 nga Chief of Police. Chief of Police. Yes, pwede. Chief of Police. Chief PNP. Hindi, actually, Chief of Police is an acceptable term. Chief of Police because he's the chief, the top cop of the Philippine National Police. Ika-26, ika-anom nga Chief PNP sa idalog sa pamuno sa ating mga presidente. Grabe na, I think this is the president, si President Duterte, ang may pinakadago na nagservisyo nga Chief PNP. No? And by November 13, another Chief PNP will be appointed because si Sir Elizar until November 13 lang. No? And we're hoping nga si Sir Elizar during his short term stint as the Chief PNP, madamo man sa mga report kagnamo ang mga good news nga mahatag sa atong kapulisan. Yes, Nakita ko na ni Sir personal si Sir Eliazar sa pagbisita dito sa aton sa Pro 6. Taas, ganun ni siya mestizo, taas-taas ilong. Kaga, of course, madamo man ang nakita mo sa social media, nagabatikos kay Chief PNP, but again, sa among mga Philippine National Police, it's a welcoming development sa organization that we have the new Chief PNP. And of course, sa among niya, we always support our Chief PNP. Yes, regardless kung sino man yung kapungko, aari lang kami to support, to respect. We trust the board ngayon nag-recommend sa iya para sa i-appoint as the Chief PNP. Meaning, he is the most trusted and the most qualified among the generals who will be running the Philippine National Police in the next 4 months. 4 months na ba? Ano kung may... 6 months. Malawig na. Malawig pa na. And kung si
Police General Camilo Casculan gani in 2 months damdamo siya siyang reforma na himo sa PNP. How much more in 6 months nga na term para kay Sir Elisa, di ba? Excited kita tandanan, and again, congratulations again sa mga Chief PNP, Police General Guillermo Eliazar. Yan. Nagano pa kayo, may harap kita mga birthday celebrators sa buong. Of course, advance happy birthday to me. Ay, Di ba bawal advance? bawal advance. Hindi, bawal advance. Pwede ang advance na gift mag-ambot. Kagabon Pero, dili pwede sila. gusto ipaabot sa inyo ang mong nga balgani isang aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, ining programa nga paghiwato naton ang OFW Go Global. Go Global. Go Global. Go Global. Sa tanang mga OFW Go OFW, Global. yes, sa tanang mga OFW naton, i-spread nyo ang good news sa mga Ilonggo community dahil sa inyong mga lugar na we are willing to address sa inyong mga concerns. If you have something to ask, kung may ipaliw ka mo sa amon para sa inyong mga pamilya, please do so. Gusto niyo kami madala sa cake para sa inyong mga relative? We can do that. Surprise! I-surprise natin yung relative nyo, padala lang kamo sa pambayad sa cake. Oo. Pambayad sa cake. Kami na bahala sa mga dulong nito for free. Kasi mga Ang gano'n kay Noriega, pwede mo na nang pisahan. Oo. Kay mga lokong tante nila, kung mag-birthday mo ba na, pwede kami kapadala sa amon na how much ang cake ang gusto mo, kami dito mag-turnover. Ipadala man namin ng resibo online. Balik, kunyari, may hara ka mo, may brownout dito sa lugar sa inyong pamilya, hindi ka mo maka-video call, hindi ka mo maka-contact sa ila, you can ask, request sa amon. Kasi ni araman kita ginatawag nga hotline, we can facilitate sa inyo request nila. Just PM us, ni araman kami, mag-message man kamo dila sa aton nga, kami sa among personal account or sa aton diri nga Iloilo Police Provincial Office nga page, pwede ka mo na mag-message sa amon. Rest assured, amon ka mo pagasantan. Na, aside from the page at Iloilo Police Provincial Office, you may also follow ang mga pages sa mga respective police stations, no? Especially kung sa liin ka mong residente. Because may mga pages madala atong mga polisan, and very active madala atong mga social media managers. Kaya pwede ka mo ka-PM sila and do some request in case na you need some assistance para sa inyong mga pamilya. Okay? Kung gusto niyo pa-check ang inyong mga kabataan, kung kamusta pala sila, and if you want to get a video about them, mag-greet sa inyo, pwede ginamit mo na. We have 45 ka mga Facebook pages representing ang 45 ka police units dito sa probinsya sa Iloilo. Ika 46 ining aton nga Iloilo Police Provincial Office sa Facebook. Then you have many access para malaputan ninyong pamilya. With the advanced technology, it's so possible na kita subong ang mga bagay-bagay. Yes, no? Kaga, before kita liwat magtakop sa ating programa, kaya masalamatan ko kay si Wanto sa sinya hold, ano patawag ni? Cellphone holder. Cellphone holder. Kaya of course, kay Ma'am Jenny O sa ako niya lipstick, kag si Mama Lasa sa ako niya cream, facial cream. Thank you so much, Kate. Sa atin na mga Ato na coffee. Okay Of ba? course, ang ating coffee. Oo. Of course, si Maping Ping. Ang kapigit na ng tibo nga niya was sponsored by Police Lieutenant Colonel Remy Alabaren. Regards dira sa tanong natin ng mga investigador. Yes. Kag sir, before kita mag-end pa, pasalamatan man nato ng atong outgoing nga Chief PNP, si Police General Devol Sena. Sir, thank you so much for the support. Nakabatod pa kami niya 20,000, sir, sa iya. Sir, tayo na pagsakot ka. Okay. Very generous, no? Contrary sa mga issues. Ang mga may birthday. Ina-issuehan pala si Sir Di Bolsinas. Dadamo pala siya sa ginubrang maayo para sa atin. This is si Sir Di Bolsinas is one example of sa story nga pwede galing kita kalito sa ating yung radio. While mabadato ako sa camera, by reality, gabi ang iya nag-reduce because of the discipline man. Sometimes in weight natin, Abi, uncontrollable lang, uncontrollable na, especially when we reach the age of 40. Especially kung lain ang class sa mitubilin sa may ara ka, no? So kung ako, for example, na ang akong nawas mo ni medium, may ara yung mga kaedaro na ako nga dako-dako, okay? Because of the kind of hormones and the kind of metabolism that they have, no? Kag kung isa Abi, sa atong pumuluyo, paliyo, hindi nyo man hindi nyo man i-bully ang mga kapulisan na medyo dako, okay? Because many of them are also taking maintenance. Yes, may mga medical conditions na sila. Pero sa short, ang ila sila yung performance, servisyo sa inyo, ang mumaghihapon sila. Yes, again, salamat Jade sa tanan natin na tumalan out. Din kasi may kita, wala ka na shout out ng BP. Si Mary Grace Kayabyab Solina.
Yeah, thank you so much man. Kag si Raquel Loriega. Of course, atong nga very active na social media manager, si Police Staff Sergeant Geraldine Magpanwa, si Ma'am Karen Sana Dinagalitan, abita sa atong dila sa ICT Legal Office. Ang production staff, si MJ, kay at si si Monica Sheila. Iha, of course, si Police Corporal Aaron Magarso, mapatian yung karon sa newscast sa lugar sa Pupila sa hapon, tungkol si Patrolwoman Maria Lordy Piposo Lumawag. Okay. So, sa sa inyo, please stay tuned lang dito sa Iloilo Facebook page para sa mga updates na balita. Amo yan to ang mga balita na ato natipon, kag-informasyon na ato natipon para sa subong nga aga. Nalipagid ka mo sa inyo. Padayon nga suporta sa amon nga mga ilaga ka. Salamat sa mga maukod kag baskog na suporta sa new big hit sa Police Regional Office 6, ang hotdogs ang IPPO, ang kape kag balita. Kami ang inyong mga Ilonggo Cast, Police Senior Master Sergeant Francis Quintor Jr. Kag si Police Lieutenant Maria Payumite. Until tomorrow, kami ang inyong Ilonggo Cast. God bless, Iloilo! God bless.